have slain an enemy. Double kill. Shut down. Triple kill. Maniac. Ano nga ba yung mga binago kay Alice? Sa video na to, pag-uusapan natin lahat ng binago sa kanya at kung paano mo mapapatagal lalo yung mana niya. Kasama rin natin dito si Wicked Bash para sa ating Let's Grow Together. Gumagawa rin siya ng mga gameplay at guides at para matulungan natin siyang umangat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. 5-man tank yung gagawin namin dito. Kung mapapansin nyo, lahat ng hero na pinik namin nasa category ng tank. Gold lane si Gatot, XP lane si Balmond, mid lane ng Alice, jungle Esmeralda at roaming Hylos. Hindi natalo yung gantong lineup namin sa buong livestream. Isang dahilan dyan is dahil nga makukunat kami, hindi kami basta-basta mapapatay ng mga jungler assassin. Pagdating naman sa skills ni Alice, walang ganong binago sa first skill niya, maliban sa kapag diniinan mo yun pagtapos mo mag first skill, makikita mo kung saan ka lalapag. Pagdating naman sa second skill niya, ganun pa rin. Ang pinakamalaking iniba lang sa kanya is yung ultimate niya tsaka yung passive. Mamaya makikita nyo kung anong ibig ko sabihin. Pagdating naman sa laro na to, kung mapapansin nyo, ginugulo ng Khalid yung blue buff namin. Pero dahil side lane naman yung Khalid, kaya pwede pa rin kunin ng Esmeralda yung blue buff namin. Maliban doon, binabantayan din ng Hylos yung blue buff na yon para hindi makalapit yung kalaban. At dahil level 2 na ako, ibig sabihin pwede na akong kumank agad. Ang hindi ko lang sigurado kung bakit mas pinili ng Esmeralda mag-invade sa red buff ng kalaban. Pero dahil sa ginawa niya, kaya magkakaroon ng teamfight agad doon. Kung mapapansin nyo rin, kahit nagumangk ako sa bottom lane at lagi kong ginagamit yung first skill ko, hindi nauubos agad yung mana ko. Isang dahilan dyan is yung passive niya. Papunta na rin yung balir. Parang tayo mamamatay. Nabuhay yung isa. Nice one. Nice one. Target natin yung ano talaga eh. Yung core muna talaga. Halos ganun pa rin yung passive ni Alice. Kapag may namamatay na minions, may malalaglag na orb. May mga binago lang sa effect nun. Kapag naka 12 stacks siya, magkakaroon siya ng additional 10% cooldown reduction. Sa 25 stacks, magkakaroon siya ng additional shield receive at HP restoration. Maganda yung restoration na yun para lalong lumakas yung lifesteal ni Alice. At pagdating ng 50 stacks, magkakaroon siya ng additional movement speed. Uy, umatak na. Atay. Bisa natin Raven, bilis. Pastak ako, pastak. Sa'yo na yan, babalik ako. Ay, nandun na pala sila. Tara, kuha tayong gold. Dahil napatay natin yung ruby, kaya dapat kunin natin yung gold sa tower. Maliban doon, hindi ko kailangan bumalik agad sa lane dahil nandoon na yung Esmeralda at yung Hylos. Kailangan nyo tandaan, sa first 3 minutes and 30 seconds ng game, dapat makuha nyo agad yung mga gold sa tower. Uy, natak ako sa tower. Natay ako. Nag-flicker na yan ah. Natak ako sa tower. Pwede na tayo mag-turtle ah. Isa pang kinaganda sa passive ni Alice, sa bawat stack ng orb na nakukuha niya, lalaki yung HP niya. Maliban doon, sa bawat orb na yon, magre-regen yung mana niya ng 50. Yun yung dahilan kung bakit hindi agad mauubos yung mana ni Alice. Uy, nag-flicker na rin to. Nice one. Maliban sa binibigay na mana galing sa orb, maganda rin sa kanya yung mana boots. Dahil nga sa minion siya nagkakastack ng passive, ibig sabihin mas madalas kang papatay ng minions. At tuwing nalalasit mo yun habang naka-mana boots ka, madadagdagan yung regen ng mana mo. Pagdating naman sa ultimate niya, mas pinahina yung magic lifesteal nun, pero anytime pwede mong i-turn on and off. May maliit na cooldown lang siya tuwing tina-turn off mo, pero pwede mo rin siyang ma-turn on agad. Ang magiging problema nyo nga lang sa kanya is yung mana niya. Tuwing naka-turn on yun, nababawasan din yung mana nyo. At dahil hindi kayang i-regen agad yung mana na yun, kaya importante sa kanya kapag mas malaki yung mana pool niya. Kapag mas malaki yung mana niya, mas matagal yung magagamit yung ultimate niya.
Para magawa yon, kailangan nyo ng item na magpapalaki ng mana niya. Ito yung item na tingin kong bagay sa bagong Alice. Imbis na mag-enchanted talisman tayo, mas maganda yung Clock of Destiny. Tuloy natin yung ibang item pagtapos ng teamfight. Tara, palagan natin. Yung ano, yung tawag dito, yung core. Wala na akong mana. Wala akong mana. Uy, Tara, basag tayo. Basag sa top. Wala nang buhay yan, ha. Kaya kanyang midahan. At gaya nga na sinabi ko kanina, maliban sa Clock of Destiny, maganda rin yung mana boots. Lightning Trance naman para sa additional cooldown reduction at damage. Concentrated energy para sa mas malakas na lifesteal. Winter Truncheon kasi bagay pa rin yun sa ultimate niya. Makikita nyo mamaya kung bakit yun yung isa sa magpapapanalo sa amin. At pagdating naman sa huling item, pwede nyong palitan yun depende sa sitwasyon. Nice one, pinasok niya na. Nice one. Nabuhay yung ano, nabuhay yung Roger. Sorry Dami. Sige, kuha na ano. Sa Lord, sa turtle, palalay kami. Patay. Bawal. Uy, nabuhay isa. Nice one, abos. Di ko nabutan. Kuha na lang buff nila. Okay na yan. Kuha na tayong turtle. Okay na yan. Pumasok ko. Yung ano pa. Ay, namatay Esme. Nice one. Saglit, babalik pa ako. Nice one. Nabuhay pa nga. Kung mapapansin nyo rin sa laro na to, hindi ko na kailangan ng blue buff. Dahil nga kumukuha naman tayo ng stack sa mga minions, kaya nagkakaroon din tayo ng mana. Pero kung sa dating Alice pwede ka magstay ng lane tapos mag-ultimate sa mga minions para bumalik yung HP mo, sa bagong Alice hindi na maganda yon. Maliban sa maliit na yung lifesteal ng ultimate niya, mas malaki rin yung kakainin sa mana. Kaya kung low HP kayo, piliin nyo na lang umuwi. Kailangan ko pala mag-durance na. Kailangan ko pala mag-durance, guys. Ayun na. Pwede na yan. Sayang. Uy, pumasok. Basag tayo. Balik sa top, gato ta. Tayo na to. Yun lang, ni-retry. Hindi pala ako nakatago sa bush. Maraming salamat sa 10 stars. Ay, mali pala yung nabasa ko. Tama. Maraming salamat sa 10 stars. Carl Lemuel. Pasta ko. Kailangan ko pala magpasta. Uy, sayang hindi ko nakuha. May crab pa, hindi niya nakuha. Tara. Nice one. Patay yan, nice one. Hindi makapormas yan eh. Namatay Esme ah. Magta-turtle sila. Basag ka na dyan, basag ka na. Nag-lord na, naging lord na. Dito ah. Wala, hindi pa maglo-lord dyan. Dito sila. Tayo natin mag-first kill. Ayan. Yan. Ay, ayoko na. Iba yan. Di ba? Di ko yan.
Ingat mo na, ingat mo na. Tayo natin yung ano. Nice one, nice one. Tara, tara, andyan na yung Esme. Tapa kumana, saglit. Tap ulit, ano. Pop yung blue nila. Raven palali kami, Raven. Ayun na, tatalon. Ay, sakto. Nasa ka na yung Ruby. Atras, atras. Atras, atras. Pleto sila. Yun lang. Isa. Oh, patay pa rin ako. Patayan, patayan. Nice one, nice one. Sa patayo. Ah, sige ako na. Tara, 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 dip natin. Oo, mag-isa lang yan. Okay na yan, tank yan eh. Ingat ah, tank yan. Oo, mag-lord na tayo. Dito yung Ruby sa ramp. Papunta dyan ah. Yan ah. Nagla-lord ah. Tara, tara. Tara, papunta ako. Bakit na yung Roger? Uy, ayos. Nice. Push. Nice one, nice one. Ayun, grabe. Bida na pala yung Alice pag ganito. Sino yan? Meron ka, wala na pala. Push tayo. Dapat sa buwan. Basag tayo mga lane. Ano ka din? Pupunta pag low. Siyempre, bida, ganun talaga pag bida. Sa ulit dumarating. Basta sa dulo talaga. Ay, bawal wag muna, Raven. Yan pala. Hintay lang, hintay lang. Hintay natin yung gatot ah. Problema talaga natin dito yung ano eh, Roger eh. Wag natin pili. Eh sige, kaya pala mag-load. Sige, kaya mag-load. Sige. Papunta na rin naman dyan. Ayan si Roger ah. Ayan si Roger. Roger tayo, Roger ah. Sige, bully mo lang yung Roger. Nice one, patay na Roger. Ubusyan, ubusyan. Ubusyan, ubusyan. Nice one, nice one. Sabi yung Nice one. wala, magme-MF na na. Kaya tatapusin? Kaya ba tapusin? Wala, tapusin na natin. End natin, end natin. 90, ayun na. 20 seconds, kaya yan. Boy tayo lima eh. Yan, patamaan niya. Ayun na pat... Sabihin ko na. Tangkin na natin yan. Bida talaga. Gano'n talaga magbida. Sa uli lumalabas. Parang Karina yan eh. Kailangan lasit. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo. Tapos yung stream natin, pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat.
tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.